guys, magandang araw po sa inyong lahat. Dahil madami po akong sili ngayon, magluluto po tayo ng masarap na chili garlic oil. Ituturo ko po sa inyo kung paano po ang procedure at bibigyan ko po kayo ng tips kung paano po natin ito nenegosyohin. Siyempre, panoorin nyo po hanggang huli kasi meron po tayong costing para malaman po natin kung magkano nga po ba ang ating magiging puhunan, kung magkano natin pwedeng ibenta, at kung magkano po ang posible po nating tubuin. At kung type nyo po yung mga ganitong video, stay tuned lang po kayo dyan at uumpisahan na po natin. Masangkap sa ating chili garlic oil. Gagamit po tayo ng kalahating kilo ng sili. Ito po ay hinugasan ko na. 1/4 kilo ng ating bawang, 1/4 kilo ng ating sibuyas, 4 tablespoon ng ating suka, kahit ano pong suka, pwede po yon. 1/2 cup ng light brown sugar, 1/4 cup ng oyster sauce, 1 tablespoon ng ating ground pepper, kahit black pepper po, pwede po yon. At pwede rin pong buo, pwede rin naman po ang durog. 1/8 cup ng atsuete. Ito po, optional po lamang, pwede po kayong maglagay at pwede rin naman pong hindi. Kaya lang gusto ko pa po ng mas mapula, kaya po ako maglalagay. At syempre, gagamit po tayo ng 800 ml ng vegetable oil. Kahit ano pong oil, pwede po yon. Gagamit po tayo ng ating paglalagyan. Ito po ay hinugasan ko na. Ang size po nito ay 100 ml. 16 pesos po ang bili ko dito. Gamit din po tayo ng ating pang-sealer. Transparent po yung aking pinili para maganda pong tingnan. 65 pesos po itong 100. Pumapatak po ng 0.65 centavos ang isang piraso. Pero pwede naman po kayong bumili nito ng tingi-tingi. Gamit po tayo ng hot air blower para maisil po natin itong ating plastic. Pero sa wala po nito, wag po kayong mag-alala. Panoorin nyo po hanggang huli kasi ituturo ko po sa inyo kung paano po natin isisil kahit wala po kayong hot air blower. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang paggagawa ng chili garlic oil. Bago po tayo mag-umpisa, yung atin po mga bote ay atin pong pakukuluan. Ito pong paraan ito, kaya po natin pinakukuluan para ma-sterilize po yung ating mga bote. Sa ganitong pong paraan, mas tumagal po ang buhay ng ating chili garlic oil. Ayan, kasya yung ating bote. Buti na lang kasya. Lagyan na po natin ng tubig. Yung tubig po natin, palalampasin po natin dun sa ating bote. Okay na po ito. Takluban na po natin. Kuluan lang po natin yan at least 1 hour para sure po tayo na mamatay po lahat ang mikrobyo. Balikan po natin yan mamaya. Ngayon, habang ini-sterilize po natin yung ating bote, ito pong ating sili, onion, at saka po yung ating garlic, ay atin na pong tatanggalan ng balat at tatanggalan ng tangkay. Ngayon, nabalatan na po natin yung ating bawang at sibuyas at tanggalan din natin ng tangkay yung ating sili. Pipinuhin naman po natin. Gagamit po ako ng ating food processor. Ito, pwede naman po kayong gumamit ng blender o kaya mano-mano. Pipinuhin nyo na lang po gamit po ang kutsilyo. Pwede na po natin itong pagsamasamahin. Sasabay-sabayin na po natin. Napino na po natin yung ating sili. Ito po ay atin na pong lulutuin. Para kasabay na po sa pag-sterilize po ng ating bote. Ang una po muna natin gagawin ay pakuluan po muna natin yung ating atsuete sa ating mantika. Ilagay na po natin yung ating oil at isabay na din po natin yung ating atsuete. Pakuluan lang po natin yan ng kaunti hanggang sa kumulay po yung ating atsuete. Ngayon, bumubulak na po at kumulay na din po yung ating atsuete. Patayin na po muna natin yung ating apoy. Ang sunod naman po natin gagawin ay mag-ready po kayo ng inyong lalagyan at salaan kasi sasalain po natin.
Dahil nakaisang oras na po yung ating pagpapakulo po ng ating bote, hahanguin na po muna natin bago po tayo magluto ng ating chili garlic oil. Hanguin na po natin yung ating mga bote. At nagready na din po ako ng malinis na tela. Dito po natin ilalagay hanggang sa matuyo. Air dry lang po natin. Okay, ngayon nahango na po natin yung ating bote. Umpisahan na po natin ang pagluluto po ng ating chili garlic oil. Unahin po muna natin yung ating sili para hindi po tayo matalabsikan. At ilagay na din po natin yung ating sinala na oil. Ang pagluluto po ng ating chili oil, kailangan po siya ay mabulakan po ng ayos para hindi po agad masira o maglas ang anta po. Ang sekreto po nito ay kailangan po ay makuluan po ng ayos yung ating sili. Syempre, bukod po doon, kailangan po malinis po yung inyong paglalagyan. Kumukulo na po yung ating oil, hihinaan na po natin yung apoy. At tayo po ay magta-timer ng 1 oras. Balikan po natin to mamaya pagkatapos po nitong ating 1 oras. Okay, maisingit ko nga po pala, medyo maugong po yung ating background. Nagbuhay po ako ng ating exhaust fan kasi ito pong ating chili garlic oil pag nagluluto po tayo, medyo nakakabahin po sa ating ilong at medyo makati po sa lalamunan. Okay, 4 minutes na lang po ay okay na po itong ating chili garlic oil. Halu-haluin nyo po para hindi po magtutong yung ilalim. Sayang naman po kung masusunog. Ayan, tapos na po yung 1 oras. Ilalagay na po natin yung mga natitirang ingredients. Ilagay na po natin yung ating suka, yung ating paminta, light brown sugar, at yung ating oyster sauce. Luin lang po natin at intayin po nating kumulo o bumulak. And okay, ngayon kumukulo na po yung ating chili garlic oil. Lulutuin po ulit natin yan ng 30 minutes. O orasan po ulit natin. I-start na po natin. Kailangan pa rin po ay mahina po yung inyong apoy. Hahaluin natin. Kasi baka po magtutong yung ilalim. Okay, 30 minutes na po at papatayin po muna natin yung ating timer. Ang isa pa pong tip dito para malaman nyo po kung okay na po ba ang luto ng inyong chili garlic oil, napapansin nyo na po, wala na po siyang bula sa ibabaw. Kapag may bula pa po yan sa ibabaw, kulang pa po yun sa luto. Ngayon, nakikita po natin, oil na lang po ito, kaya luto na po ito. Hintayin na lang po nating lumamig yung ating chili garlic oil. Okay, medyo malamig na po yung ating chili garlic oil. Isasalin po natin ito sa ating pitchel na may takalan para malaman po natin kung ilang ml po ba ang nagawa natin. Para sa pagtutuos po natin ay hindi po tayo mahirapan. Saktong 1,500 ml po yung ating nagawang chili garlic oil. Malamig na po yung ating chili garlic oil. Lahat po ng ating gagamitin ay nandito na lahat po sa ating tabihan. Isa-isahin ko lang po sa inyo. Gamit po tayo ng embudo para po pag nagsalin po tayo dito sa ating bote ay hindi po magkakayat. At ito po yung gagamitin po natin to dito kasi kung magbabara po yung ating chili garlic oil para meron po tayong panulak. Kailangan natin ng gloves. Yung atin po lahat ginamit dito, kailangan po ay malinis na malinis para yung atin pong chili garlic oil ay tumagal po ang buhay. Kung natatandaan nyo po kanina, sinukat po natin ito, tayo po ay naka 1,500 ml. Sakto lang po itong lalagyan na ito para po dito sa ating 1,500 ml na chili garlic oil. Meron po tayo ditong siyam na bote na maliliit. Ang laman po nito ay 100 ml. Meron din po tayong lalagyan dito po sa plastic. Ang ilalaman po natin dito ay 200 ml. Nagsama po ako nito kasi halimbawa po, kayo po ay nahihirapang maghanap ng ganito, pwede naman po kayo dito maglagay. At meron pa pong iba't ibang size nito. Pero ito lang po ang ating mga gagamitin. Ito po kanina ay binanlian ko na. Kaya lahat po dito ng ating gagamitin ay malinis. Kaya ngayon ay uumpisahan na po natin ang paglalagay po sa ating mga bote. Unahin po natin itong ating 100 ml. Kung maglalagay po kayo, haluin nyo po muna para pantay po yung paglalagay natin. May oil at may sili. Ang mga mahihilig sa maanghang, siguradong magugustuhan nyo po ito. Ngayon tayo po ay nakaisa na at lalagyan na lang po natin to lahat. Ilagay na po natin sa ating mga lalagyan at lalagyan naman po natin ito ng takip.
Ngayon, nalagyan na po natin ng takip o taklo. Wala po tayo ng ating gloves dahil naman tayo ay nai-prepare na naman po natin ng maayos itong ating chili garlic oil at lalagyan na po natin ng sticker. Sa mga nagtatanong po ng ating label kung papaano po, pwede po kayong magpagawa sa mga computer shop. Simple lang po yung design ng ating label pero kung kayo po ay marunong, mas mapapaganda nyo pa po yan or kung kayo po ay magpapagawa sa mga computer shop. Lalagyan natin ng label para mas maganda po yung ating produkto. Dapat po ay may pangalan nyo. Tulad po nito, Tipid Tips sa Tibapa Homemade Chili Garlic. At lalagyan nyo po ng contact number para kung meron pong gustong umorder sa inyo o gustong mag-resell, contact po kayo kaagad. Mas maganda po kung lalagyan nyo po ng expiration date. Lagyan lang po natin to lahat. Okay na po ang ating chili garlic oil. Nalagyan na po natin ng sticker. At ang sunod naman po natin gagawin ay magpa-plastic seal naman po tayo. Una ko po munang ipapakita sa inyo ay ang paggamit po nitong ating hot air blower. Magtitira po tayo ng tigisan nito kasi ito po yung ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano pa po natin ito isisil kung kayo po ay walang hot air blower. Unahin po muna natin to. Ito po ay nakaisa na at ito po ay i-blow blower din po natin. Segundo lang po ay meron na po tayong maayos na chili garlic oil. Yan. Okay, ngayon tayo po ay tapos na. Sunod naman po natin gagawin, ipapakita ko naman po sa inyo ay yung isang paraan po natin kung paano po natin isisil ito kung wala po tayong hot air blower. Isingit ko lang po muna saglit. Sa magtatanong po sa inyo kung saan ko po nabili itong ating hot air blower, sa online po, sa Lazada, at ito po yung brand niya. Ang bili ko po dito ay kulang-kulang 800 po yata yun. Kailangan po ay kulong-kulo po yung inyong tubig. At syempre, kailangan nyo po ng panipit para hindi po kayo mapasok kapag binanlian po natin ito. Nakalimutan po natin, nalagyan po agad natin ng sticker. Kaya dapat kung gagawin nyo po itong paraan na to, kailangan ay magsisil po muna kayo bago nyo po lalagyan ng sticker. Ngayon ay umpisahan na po natin. Isusumlang po natin para makita nyo po ng ayos. At ang isa pa pong tip dito, mas madali po kung takori po ang inyong gagamitin para ibubuhos nyo na lamang po. Okay, ngayon tayo po ay nakaisa na. Basta ang technique lang po dito, para hindi po kayo mahirapan, kailangan po kapag binanlian po ninyo, nakatagilid po. Kasi kapag hindi po siya nakatagilid, yung plastic po ay pupunta po sa unahan, matatanggal. Masasayangan na po kayo ng isang plastic seal. Nasil na po natin parehas at gamit lang po natin ang mainit na tubig. Ngayon, tayo po ay tapos na sa ating chili garlic oil at ito po yung ating nagawa na maliit at ito naman po yung ating 200 ml. Ngayon, tayo po ay magkokosting na para malaman po natin kung magkano nga po ba ang ating puhunan dito, kung magkano po natin pwedeng ibenta at kung magkano po ang posible po nating tubuin po dito. Pero bago po muna ako mag-umpisa, uli pinapaalala ko, ito pong ating costing ay dito po sa lugar namin kasi iba-iba naman po tayo ng lugar at ibang presyo po ang ating nabibili. Binibigyan ko lang po kayo ng idea kung paano po natin i-costing ang ating produkto. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin. Kalahating kilong sili, 30 pesos. 1/4 na garlic, 20 pesos. Sa ating pong 1/4 na onion, 17 pesos. 800 ml na vegetable oil, 72 pesos. 1/8 cup na atsuete, 3 pesos. 1/4 cup na oyster sauce, 10 pesos. 4 tablespoon ng vinegar, 2 pesos. 1/2 cup ng light brown sugar, 6 pesos. 1 tablespoon ng white ground pepper, 5 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan sa ingredients ay 165 pesos. Ngayon, mag-plus na din po tayo ng ating gas at ating kuryente. Ito po ay sa ating pagpapakulo ng ating bote. At pagluluto po natin sa mahinang apoy po ng ating chili garlic oil at pagsisil po natin saglit. Usin na lang po natin sa 50 pesos. Mag-plus na din po tayo ng 40 pesos para po sa ating labor. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 255 pesos. Kung natatandaan nyo po kanina nung tinakal po natin yung ating chili garlic oil, tayo po ay naka 1,500 ml.
Yung atin pong 255 pesos na puhunan, i-divide po natin sa 15 na 100 ml. Kaya ang kalalabasan po nun ay 17 pesos po ang puhunan po natin kada 100 ml. Una po muna natin tuusin ay ito pong ating maliit na bote. Ang laman po nito ay 100 ml at ang puhunan po natin doon ay 17 pesos. Mag-plus na din po tayo ng ating bote na 16 pesos at mag-plus pa po tayo ng 2 pesos para po sa ating sticker at sa atin pong plastic seal. Kaya ang total po lahat ng puhunan po natin dito ay 35 pesos. Ngayon, alam na po natin na ang puhunan po natin dito ay 35 pesos. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 60 to 80 pesos. Pero inuulit ko po ulit, depende po sa lugar ninyo. Basta ang mahalaga po doon, alam na po natin na 35 pesos po ang puhunan po natin dito. Sa pagpepresyo po nito ay depende na po sa inyo. Pero dito po sa lugar namin, tutuusin ko po ito ng 70 pesos. Tayo po ay nakasiyam na gawa, kaya ang atin pong mapapagbilhan dito ay 630 pesos. Ngayon, ang tutuusin naman po natin ay itong ating malaki at ang laman po nito ay 200 ml. Dahil ang puhunan po natin sa kada 100 ml ay 17 pesos, i-times 2 po natin kasi ito po ay 200 ml. Kaya ang puhunan po natin sa laman dito sa loob ay 34 pesos. Mag-plus po tayo ng ating lalagyan. Medyo mura po ito kasi ito po ay plastic. Ang puhunan lang po natin dito ay 5 piso. Mag-plus na din po tayo ng 2 pesos para po sa ating stick, para po sa ating plastic seal. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan dito ay 41 pesos po lamang. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 90 hanggang 110 pesos. Pero inuulit ko po ulit, depende po yun sa mga lugar natin. Basta ang mahalaga po, alam po natin ang puhunan po natin dito. Pero dito po sa lugar namin, ibebenta ko po ito ng 100 pesos po dito sa aming lugar. Tayo po ay nakatatlo, kaya tayo po dito ay bebenta pa ng 300 pesos. Ngayon, pag-plusin na po natin yung ating napagbilhan dito na 630 pesos at 300 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating mapapagbilhan ay 930 pesos. Minus po natin yung ating puhunan na 255 pesos at i-minus na din po natin itong ating puhunan po natin dito sa bote, dito po sa sticker at dito po sa ating plastic sealer na ginamit. Tuusin po natin ito sa 162 pesos. Puhunan naman po natin dito sa lalagyan na malaki ay 21 pesos po lahat. Kasama na po yung ating plastic sealer at ito pong ating sticker. Yan, tutubuin po natin ay 492 pesos po. Yun po ay sa kalahating kilo po lamang. Ito po, saglit na saglit nyo lamang pong ibebenta. Basta sasamahan nyo lang po ito ng diskarte, i-alok nyo po sa inyong mga kakilala, i-post nyo po sa Facebook, i-alok nyo po sa mga katrabaho nyo. Kung kayo po ay nagtitinda na sa harap po ng inyong bahay, ito po ay pwede nyo na pong i-display. Kaya ito pong ating siyam na nagawang maliliit at tatlong malaki. Saglit nyo lang po itong ibenta kasi kita nyo naman po, presentable po itong ating chili garlic oil. Kahit kaunti lang po yung ating puhunan, napakaganda naman po talagang tingnan at masarap po talaga ito. Na hindi po kayo mahihirapan na ibenta ito. Ito po kung araw-araw nyo po tinitinda at nakakaubos po kayo ng kalahating kilo, na tubo po natin doon ay 492 pesos. I-times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 14,760 po sa loob po ng isang buwan. Ito naman pong ating produkto, basta may nakabili po sa ating isa at sila po ay nasarapan, sila na po mismo ang magkakalat. Doon po sa tindahan na yon ay meron pong masarap na chili garlic oil. Kaya halimbawa po, consistent po kayo sa pagtitinda, nakilala na po kayo sa inyong lugar, mga 1 o 2 buwan, kung talagang ito po ay kakaririn nyo ang pagtitinda nito, hindi po malayo na mas higit pa po sa kalahating kilo ang atin pong mabenta. Yung atin pong 14,760, hindi po malayo na mas lumaki pa po ang kikitain nyo po doon. Basta aalagaan nyo lang po itong ating produkto. Tulad po nung sabi ko kanina, ito po pwede nyo pong i-alok sa tindahan, pwede po kayong kumuha ng reseller, at syempre dapat bibigyan nyo din po sila ng magandang presyo para may tutubuin din po sila. Basta mahalaga po doon, alam po natin yung ating puhunan. Dito naman po sa ating mga lalagyan, nakita nyo naman po yung pagkakaiba nitong ating sa babasagin na bote at dito po sa ating plastic na bote.
Depende na po sa inyo kung ano po yung gagamitin. Ito po, mura lang po ang puhunan natin dito, 5 pesos lamang po. Ito naman po ay 16 pesos, mas mahal. Pero, presentable naman pong tingnan. Pero kayo na po ang humusga at kung alin po ang inyong gagamitin. Pinakita ko lang po sa inyo ang pinagkaiba po nitong dalawa. Sa magtatanong po ng shelf life po nitong ating chili garlic oil, up to 3 months po ay okay po ito. Basta ang lagi nyo pong tatandaan, kailangan po ay malinis po ang proseso ng paggagawa po ninyo dito para tumagal po ang buhay nito. Dahil wala naman po tayong inilalagay na preservatives po dito sa ating mga niluluto. Bago po magtapos ang video na ito, sa shoutout lang po ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Ana Rono. Hindi daw po siya masyado nag-comment pero ang dami niya daw pong natututunan sa ating bawat video. Nakarimbel daw po siya sa ating channel. Marami pong salamat. At shoutout na din po kay Ma'am Lilibet Rigonan. Papasalamat po siya sa ating recipe po ng ating homemade tocino at gusto niya daw po itong gawing negosyo. Shoutout po kay Ma'am Lilibet from Marikina Heights. At shoutout na din po kay Ma'am Ludina Darunday. Hinihintay niya daw po talaga yung ating video na no bake sushi. Kasi mahilig daw po siyang magluto-luto tulad ko. Shoutout daw po sa family Darunday from Jensan. Yan, maraming pong salamat sa inyong lahat. Shoutout po kay Ma'am Ellie Rivera bago po natin siyang taga-subaybay. Maraming salamat daw po sa pag-share ng mga kaalaman na pang negosyo. Shoutout po kay Ma'am Maria Cristina Corazon Garcia. Na-inspire daw po siya sa ating mga video. At sana po sa paraang ito ay makapagbigay po ako ng idea na makapagnegosyo po kayo. At shoutout daw po sa family Garcia. Shoutout po sa inyong lahat. Marami pong salamat. God bless po. Sana po ay patuloy pa rin po kayo inspire na mga video natin at makapag-umpisa po kayo ng negosyo kahit nasa bahay po lamang. At muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin niyo po yung ating YouTube channel, Tipid Tips at Iba Pa. At madami pa po kayo dyang video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag nyo na din po kalimutan, pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. Iniimbitahan ko din po kayo na i-like at i-follow po yung ating FB page, Tipid Tips at Iba Pa. Para pag nasa FB po kayo ay update pa rin po kayo pag may upload po tayo. Huwag nyo na din pong kalimutang mag-like at mag-share upang yung mga kananay natin, yung mga kamami natin, mga kaibigan natin, mga katrabaho natin, matulungan din natin sila na karoon sila ng idea na pwede palang kumita kahit nasa bahay lang. At ngayon ay MECQ na po ulit, doble-doble ingat po tayo. Sumunod po tayo sa mga alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!